Siya si Ferdinand Marcos Jr. o kilala bilang si Bongbong. Siya ang anak ng yumaong diktador na si Ferdinand Marcos. 30 taon na ang lumipas noong tumakas pahaway ang pamilya Marcos matapos ang revolusyon na siyang tumapos sa kanilang 20 taong paghahari. Matapos rin ang 30 taon na iyon ay kumakandidato si Bongbong sa pagkapangulo na kanya pang maipapanalo. Upang ating maintindihan, balikan natin ang araw na nawala ang lahat ng kapangyarihan sa pamilya Marcos noong Pebrero 1986. Imelda Marcos, Jaime right? Marcos, this is the Marcos, More than 1,200 pairs of shoes were left The late in stores. dictator allegedly stole millions of pesos. Imelda Marcos. 7 of her grab cases, she was found guilty. Bongbong misrepresented his Oxford education in The excesses 2016. and corruption of her husband's dictatorship. Pebrero 1986 noon at magwawakas na ang 20 taong paghahari ng nooy Pangulong Marcos. Isang maruming halalan, mga bintang sa karapatang pantao at pandarambong ang nag-udyok sa daan-daang libong Pilipino na magmarcha sa mga kalsada na nakilala bilang People Power Revolution. Ang kilusang ito ay naging inspirasyon sa marami sa buong mundo. Ito ang nagpatalsik sa mga Marcos at nagdala sa kanila patungo sa Hawaii. Sa kanilang pagtakas ay nadala pa nila ang 413 piraso ng mga alahas, 24 na mga gold bars at mga bagong imprentang pera na nagkakahalaga ng 27 milyong piso. At iilan pa lamang ito. 10 bilyon ang nalikom na nakaw na yaman ni Marcos sa kabuuan ng kanyang panunungkulan ayon sa pagtatansya ng Korte Suprema. Habang nasa poder, ay nagmay-ari ng 4 na matataas na gusali sa New York City, isang mansyon sa baybayin ng Long Island na lagpas 3 ektarya, mga koleksyon ng mga obra ng mga dakilang pintor tulad nila Monet at Picasso. Mayroon din silang 50 mansyon sa buong Pilipinas. 683 milyong dolyar ang nakalagak sa mga Swiss bank accounts ng pamilya Marcos. May mga milyones na bahay sa Estados Unidos, sa Texas, New Jersey, Hawaii at California. Ang kasal ng anak na si Irene ay gumasta ng 10 milyon at 300,000 dolyar. Ang 3 koleksyon ng alahas ni Imelda ay aabot ng 21 milyong dolyar. Ang pagsashopping pa ni Imelda sa New York City ay umabot ng 4 na milyon sa loob lamang ng 2 buwan. Inakusahan pa ng gobyerno ng Amerika si Marcos sa pangungulimbat ng pondo na para sana sa ayudang kapakikinabangan ng mga Pilipino. Mga sarado ng mga bank accounts at pondong pang-eleksyon. Napakahaba pa ng listahang ito. Sa kabila nito, umabot sa 20% ang kabuuan ng mga mahihirap na Pilipino. Lalong bumagsak ang sahod ng mga manggagawa. Ang presyo ng mga pangunahing bilihin ay naging triple at ang utang ng bansa ay lumobo. Ang nakolekta lamang ng PCGG mula sa nakaw na yaman ng mga Marcos ay higit 3 bilyong dolyar. Ang rehimen din ang may pakana ng higit 100,000 mga kaso ng mga paglabag sa karapatang pantao kung saan ang mga tao ay inaaresto ng walang dahilan, pinahihirapan at pinapatay. Marami ang nag-aakalang tapos na ang politikal na karera ng mga Marcos. Ngunit 5 taon matapos mapatalsik, noong 1991 ay pinayagan si Imelda Marcos na bumalik sa Pilipinas upang harapin ang 60 mga kasong kriminal at sibil. Sa kanyang pagbabalik ay binati siya ng kanyang mga taga-suporta. Marami pa ang nagdala ng placard na nagsasabing, "Imelda, we love you." 1 taon pagkabalik sa bansa noong 1992 ay naghain ng kandidatura si Imelda sa pagkapangulo at idinahilan niya ang pabagsak at maling pamamahala ng rehimeng Aquino. Panlima si Ginang Marcos sa 6 na kandidato at natalo siya ni Fidel V. Ramos, isa sa mga susi sa likod ng People Power Revolution. Hindi naman sila naging talunan sa halalang iyon. Nakuha ni Bongbong ang distrito ng Ilocos Norte sa Kongreso, ang tahanan at baluarte ng pamilya Marcos hanggang sa ngayon. 1 taon pagkaraan ng halalan at 4 na taon pagkaraan ng pagkamatay ni Marcos sa Hawaii. Pinahintulutan ng nooy Pangulong Ramos ang pagpapabalik ng kanyang labi sa bansa. Hindi ito pinansin ng maraming Pilipino, pero ang dating Pangulo ay binigyang parangal ng libo-libong mga loyalista sa kanyang sinilangang bayan.
Ang kanyang labi ay nakalagak sa isang glass vault sa Marcos Museum, ang kanilang tahanan sa Ilocos Norte. Sinabi ni Imelda sa mga mamamahayag na ang kanyang labi ay mananatiling nakadisplay roon hanggang sa pagbigyan siya ng pamahalaan na ilagak ang mga ito sa libingan ng mga bayani. Matapos ang 2 taon, noong 1995 ay tumakbo sa midterm elections ang pamilya Marcos. Naging kongresista si Imelda sa isang landslide victory sa kanyang baluarte sa Leyte. We are winning by landslide and Hindi katakataka ito, lalo't maimpluwensya ang kanyang mga kamag-anak sa nasabing lugar. Hayag niya ito matapos patibayin ng Korte Suprema ang mga kasong pandarambong sa kanya noong 1993. Ngunit 13 araw bago ang halalan, iniatras ni Imelda ang kandidatura. Bukod sa mababa na ang kanyang mga bilang, sinasabi ni Imelda na ito ay para isalba ang mamamayang Pilipino mula sa hindi makatarungang epekto ng isang posibleng madugong halalan. Sa nasabi ring halalan, muli na namang naluklok sina Aimee at Bongbong sa kanilang baluarte sa Ilocos Norte. Pagkatapos ng 9 na taon noong 2007, muling nakuha ni Bongbong ang kanyang posisyon bilang kongresista ng Ilocos Norte pagkatapos ng 3 termino bilang gobernador ng nasabi ring probinsya. Noong eleksyon ng 2010 ay naging senador si Bongbong. At ito ang pinakamataas na posisyong nakamit ng pamilya Marcos matapos ang People Power Revolution. Naging plataporma ng kanyang kampanya ang pagiging progresibong politiko na may matibay na track record sa Ilocos Norte habang ikinakaila ang mga krimeng nagawa sa ilalim ng pamamahala ng kanyang mga magulang. Ang mensaheng ito ay tinanggap ng maraming batang botante na hindi nakaranas ng diktatorya ng kanyang ama. Ang nasabi ring halalan ang nagluklok kay Aimee bilang gobernador at ang pagbabalik ni Imelda sa politika bilang isang kongresista sa edad na 80 taon. Taong 2013 ay muli silang naluklok sa parehong posisyon. Taong 2016 ay tumakbo sa pagkapangalawang pangulo si Bongbong. Ngunit nalamangan ni Leni Robredo ng 200,063 boto. Naging kontrobersyal din ang kampanya dahil sa maling paghahayag ni Bongbong na siya ay may degree sa Oxford University. Lumaon ay pinasinungalingan ito ng nasabing universidad at sinabi ring ang nakamit lamang niya ay isang special diploma at ito ay hindi katumbas ng isang degree. Matapos matalo ni Robredo, naghain ng electoral protest si Bongbong at sinabing dinaya siya. Dinismiss ng Korte Suprema ang kaso matapos ang 5 taon. Has unanimously dismissed the election protest filed by defeated Vice Ang nasabi ring halalan ay muling nagluklok kina Imelda at Aimee sa kanilang posisyon sa Ilocos Norte. Ilang buwan matapos ang halalan, pinahintulutan ng kanilang kaalyadong si Pangulong Duterte na ilibing ang labi ng yumaong diktador sa libingan ng mga bayani. Tinupad niya ang hiling ni Imelda sa loob ng lumipas na 13 taon nang hindi nalalaman ng publiko. Sinabi ni Vice President Leni Robredo na ito ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Sinadyang itago ng pamilya Marcos ang detalye ng paglilibing sa sambayan ng Pilipino. Nanariwa ang sugat ng mga biktima ng martial law at nagbunsod ito ng mga protesta sa buong bansa. Dark day in Philippine history, revising the history of the Philippines. But protesters will say that this is not the hindi Miami. We bury the dictatorship. We are sending a signal that in the Philippines, crime Ang halalan ng 2019 ang nagluklok kay Aimee bilang pangalawang senador na Marcos. Marcos as senator-elect in the May 9. Naging kontrobersyal din ang kampanya dahil sa 2 maling paghahayag ukol sa kanyang edukasyon. Binanggit niya sa kanyang Facebook na siya ang isa sa kauna-unahang Pilipinang nakapagtapos sa isang Ivy League na paaralan at nakapagtapos ng cum laude sa UP College of Law. Ikinaila ito ng parehong UP at Princeton. Noong September 2, 2020, ay inaprubahan ng Kongreso ang House Bill 7137 na nagtatakda sa araw ng September 11 bilang isang non-working holiday sa Ilocos Norte
bilang pagpaparangal sa kaarawan ng yumaong diktador. 7137. Hearing no objections are hereby Pumasa ang bill ng may 177 na pumayag at may 9 lamang na kumontra. Sa lumipas na 30 taon ay inakusahan ang pamilya Marcos ng pagbaluktot sa kasaysayan. Nito lamang ay nanawagan si Bongbong na baguhin ang mga aklat sa kasaysayan na nagbibigay ng masamang imahe sa kanyang pamilya. Noong Oktubre 2021 ay naghain ng kandidatura si Bongbong sa pagkapangulo. Sa naulit pang kontrobersyal na kampanya, nagpasya si Bongbong na huwag siputin ang lahat ng importanteng presidential debate. Marcos Jr. skipping another presidential debate. Not attend the presidential debate hosted by the Commission on Elections. Tinawag ito ng COMELEC bilang isang red flag. to be a red flag for the voters. Absolutely. Sa kasagsagan ng kampanya ay nabulgar na hindi pa nagbabayad ng buwis ang pamilya Marcos na nooy 20 bilyong piso na lumobo at naging 203 bilyong piso. 103 billion pesos in unpaid estate taxes owed by Ferdinand Marcos Jr. and the rest of the Marcos family. Tax assessment was already ruled final and unappealable by the highest court in the Philippines. Nakakayag na po ba kayo sa estate tax? Hindi ito ang unang pagkakataon na hindi nagbayad ng buwis ang mga Marcos. Noong 1995 ay nakonvict si Bongbong sa hindi pagbabayad ng income tax returns mula noong 1982 hanggang 1985. Record of his compliance of payment or satisfaction of Sa kabila ng lahat ng mga ito, namayagpag pa rin si Bongbong sa mga surveys kung saan ay mayroon siyang 56% ng mga botante. Tinambakan niya ang kanyang dating kalaban na si Vice President Leni Robredo na nasa 24%, ngunit paangat ang mga bilang nito. Isang buwan na lang bago ang halalan, ay makikitang si Bongbong ang maaaring manalo. Nananatili pa rin ang tanong na nakalimutan na ba ng mga Pilipino? At ang kasaysayan ay nakatakdang maulit muli?